Hello mga kuya, una gamit ang 10mm wrench, luwagan at alisin bracket ng battery, kasunod ang negative at positive terminal. Pangalawa, gumamit ng 13mm wrench para alisin ang red cable ng positive. Ikatlo, luwagan at alisin gamit ang 10mm T-wrench ang base holder ng battery. Sumunod ay maaari na itong alisin o palitan ng bagong DIN 100 Amaron Pro battery. At your service, Red Battery Trading.